Kuya, anong oras na? Nagugutom na ako. Ito lang bang inumin natin? Ako rin nga eh, wala rin eh. Ito lang talaga ang kaya kong iambag. Ang problema dyan pare, dadating si Papadong. Big time na yun ngayon. Marami ng pera yun ngayon si Papadong. Siya yung sikat na food vlogger sa Qatar. Hey, Dong! Atay! Si Bombay! Dito na naman si Bombay, maniningilan naman to. Run. Hey, Dong, stop! Ayun sa may kadudong na dudong ka! Atay talaga yung lalaking yun! Si Papa Dong, grabe tuloy ng dagat. Tema na si Dudong, oy! Bro, do you see Dong? He's running from here. Do you see Dong? Dong, the food vlogger. Oh yes, I see Dong. Yes, but before I tell you, you have to give money. Money? For this one also you need Of money? course, everything is money now. Not too much money, Bombay. No. Tara na, Marites! Run. Where is my money? Where is my money? You guys Filipinos, ano ba yan? Ano ba yan? My money, you Filipino, ano ba yan? Viral person, what will be viral? What will be viral? Maging komedyante ka lang.